Arinhaw mga kabayan, ang parto ng pansit tostado. Panuorin ho ninyo hanggang dulo. Ariho ang sarili kong bersyaw. Sana yung magustuhan ninyo mga kabayan. Maraming natututunan sa YouTube, sinusubaybayan. Mga luto ni Sir Boy at aking pinagmamasdan. Pwede mong iulam, pwede rin pampulutan. Patok sa barikan, sasarap naman kumain. Piyado, bubulos pa ng kanin. Iyan ha mga kabayan, tayo mag-uutay na magluto ngayon ng ating pansit tostado. Nahanda ko na ang mga pansahog natin dito nang hindi masyadong humaba ang video. Ngayon tayo mag-uutay ng maglutaw. Ito, ating isi-season muna ng karikit itong ating magic cook na ito at napag pinagprituhan natin, hindi mag-dedicate. Ayan mga kabayan. Ngayon, ito ating uutay na ng iprito itong ating atay na yung ginayat guide ko ng papagayaan para mga cubes lang. How? Medyo malilinggit ng karikit. Ayan, sa inakit na ko. Saglit na saglit ho lang ipiprito yan mga kabay. Tinimplahan ko na rin ho ng paminta, karikit na oyster sauce, karikit na toyo, at saka karikit na brown sugar ho. Ayan mga kabayan. At atin lang ipiprito ng papagayaan sa inyong nakikitang yaa. Mga kabayan, ngayon hahanguin na din agad natin. Yan, huwag lang, hindi mainitan. At ayaw ko na ang atay ay natigas. Aba, kahirap eh, si kakalami Spartan ay. Aba, hindi masarap. Kaya ating hinangun na agad. May ilalahok din naman natin yan. Eh, di meron pang magiging pagtigas siya. Pagka hindi natin talaga inalis agad. Ngayon tayo nagdagdag ng mantika. At ngayon naman, yun ang ating ginayat na pansahog na karneng liempo. Ang aking ginamit na yan. Ho. Tinimplahan ko rin ho, katulad ng ginawa ko dun sa atay. Konting oyster sauce, karikit na toyo, karikit na pamintat, karikit na brown sugar. Ayan ho, sa inyong nakikita ng ating favorite landi ng papagayan. At yung sasaboy-saboy ng karikit na tubig ng lumambot ho yan, mga kabayan. Basta yan ho ay timplado na at masarap na rin ho ang lasa na yan. Huwag na itulaw, pwedeng yan lang ay. Yan ho mga kabayan. Pag yan medyo naiga-iga na rin, ating tatakluban din mo ng bangang yan at nalumambot. Mga kabayan, ayan ho. Tapos, yan, pagkatapos ng ating paggas, piprito niya ang ating karning yan, mga kabayan, hindi maya-maya ng karikit, ating hahanguin na din ayon sa inyong nakikitang yan. Ayan ho, hindi naman natin hahanguin lahat yan at may ititara tayo yung ating ilalahok doon sa unang set ng pansit na lulutuin natin. Ayan ho, sa inyong nakikitang yan. Bali, dalawang set ang aking lulutuin, isa hong non-spicy, tapos yung isa ho ay yung sweet and spicy, yan. Lagay tayo ng bawang at ito, hahatiin natin yung sibuyas na yon at yung matitray at may kasama din sili pamaya sa ating padalwang luto. Yan ho, ating pwedeng sabihin experiment ko ito, yan ho, at yan ho, nakulay na inspired doon sa tostadong pansit ni Karika ay gusto kong subukan gawin ay di susubukan ho natin mga kabayan at duda ko naman na rin eh kaya ko din pasarapin. Ayan, malinis ang aking kamay mga kabayan ho. Ayan, at siya naman eh pagka man napasalang disapo yan naman kahit hinawakan natin patay naman ho di yan ang dahil sa init na yan ikaw kaya ilagay di yan o yan yung baga mga kabayan yan hey, may mga sistema ho ng pagluluto niyan. At syempre, para mas masarap din, gagamitan pa rin natin ating paboritong oyster sauce tsaka yung ating toyong yaan. Medyo hindi ito tayo mag-aasin di at hindi na rin tayo gagamit ng mga pork broth cube at nang hindi ho yan umalat. Dahil ho yung ating oyster sauce at toyo, yun ho yung magpapaalat di yan ng karikate mga kabayan. Tapos meron pa rin ito tayong gagamitin di yung pampatingkad ng kulay niyan. Ito hong tinatawag na caramel. Ito yung nabibili sa palingke. At tanong kalimitang ginagamit ng mga nagpapansit ng mga papagayar, mga gisada. Kaya makikita ninyo yung kapupulan ng itsura pero hindi siya maalat. Dahil wala ho halos lasa yung tinatawag nating caramel. At yung lalagyan ng karikit na tubig ho.
Yan ho'y bale, ay iba talaga doon sa pagluluto ng pansit gisada. Kung napanood niyo yung aking mga bidyong ginawa, yan ho'y halos karikitlan talaga ang tubig. At yan ay, ang luluto diyan talaga ay pag ating kinukulob. Yan ho mga kabayan, pinaka-steam lamang yan. Pag tinakluma natin papagayan, yun yung steam na yan ang luluto diya sa pansit. At yan ay kaya nga tinawag na tostado, eh di siyempre igang-igaw. Wala hong sabaw na katulad ng mga pansit gisadong karaniwan nating nakakain mga kabayan. Yan, atin na ang haluhalin ng papagayan. Excuse me, pau! Naku, pau! Yan na. Naglalaway na naman ay. Easy yan. Atin tataklob-taklobahan. Mga binabalik din natin. Mga kabayan at inaangang natin. Pero medyo may lakas din na ho ang apoy. Hindi yun talagang mahina. At yan ho'y maglalamira. Dapat ho'y maliga. Dahil yung sa aking na natikman doon sa kay Kariko Tostado ay maligat ho ang pansit. Ayan mga kabayan. Hindi halos ho pinaglalagyan ng tubig at ang nagluluto ni para hon tawag niya ni stir fried ano pansit mga kabayan sa ayos sa inyo nakikita. Hindi ko rin ho masyado pinakatingkadan yung ano yung kulay niyan at baka naman ho mapagkamalang dinugaan. Pero kung gugustuhin ko hong mas matingkad pa ang kulay, dadagdagan ko lang ho yan yung caramel na tinatawag. Yun ay walang lasa, wala hong amoy halos. Talagang nagbibigay lang ng tingkad ng kulay, mga kabayan. Ayan ho, kaya hindi ho yan maalat. Yan ho, luto na yung ating unang set, mga kabayan. At yan ay ating pupurbahan mamaya at ating i-judge kung alin yung mas masarap na ginawa kong sistema. At yun ay siguradong pag nagluto ulit ako ay malapit na sa perfecto. Ayan, kita nyo baga ang toppings. Ayan o, masarap. Dadagdagan natin ang toppings. Total, ayan rin may pambahay at pansarilay. Kaya ho ating medyo ginarbuhan ng karikit ang mga toppings na yan. Sa inyong nakikita mga kabayan. Ayan ho, kita nyo baga. Ala, ito na yung namang pansit, tostado, reserboye, ito yung dibaga. O, ito, ang ating panalwang set, mga kabayan, panoorin niyo. Sweet and spicy naman ho ang ating gagawin dito. At habang ginagawa ko yung paglumamantikang iyan, gusto kong i-shoutout yung YouTube channel na Ang Biyahero. Inyo sanang silipin din, Ang Biyahero, mga kabayan. Kay Kabayang Maria Charito Lumibaw, binabati niya si kabayang CJ Lumibaw ng Noon Upi Maguindanao. Nakita niyo mga kabayan, tayo nagsangkot siya ulit ng bawang. Tapos sinamahan na rin natin agad ng sili. Ngayon isinama rin natin ating sibuyas na yan. At sasangkot siya hindi lang yan. Yung tatlong pirasong sili ho yan. Para ho talagang namnam ang init. Hot A. Yan. Ngayon sasabawan natin. Yung una sistema natin sa nakita nyo, hindi ko sinabawan agad. Ngayon, ay dahil sabi kong ipara tayo yung nag-i-experimento dito, nilagay ko na agad ang mga sabaw na yaan. Yan ho. Tapos nilagyan din natin ng mga dalawang kutsarang oyster sauce ng mamasitas. Ayan, sa inyong nakikitang yan. So, nating nahalo-halola ng papagayaan, mga kabayan. Siyempre, lalagyan din natin ng toyo. Kung ano man hong brand ng toyo ninyo, ay pwede naman ho, mga kabayan. Lagyan natin ng mga isang kutsara at kalahating toyo yaan. Yan, mga kabayan, nagkalaksan ho ang apoy. High heat, mga kabayan. At tapos, lalagyan din natin ng mga kalahating kutsaritang paminta. Ayan. Pampabango at pampasarap din ng init. Iba pa ho ang init niyang binibigay kaysa sa sili. Ayan. Ating inaangang ng karikitan ho yung flavor ay ano, lumabas dyan sa ating sabaw. Nilagyan natin ng isang kutsarita na brown sugar, pampatamis. Yan ho, pwede nating dagdagan sigun sa gusto nating tamis pa. Tapos, sinamahan ko ho ng ating pinirito kaninang liyempo na pangsahog. Ayan. At ngayon, siyempre, sasamahan din natin ang karikit na atay na yan. Tayo magtitirlaan ng pan-toppings maya-maya. At daw, hindi kayo parang pwede na eh. Huwag na samahan ng pansit. At yan ah. Ayan, ito yung kalahati ng ating pansit. Mga kabayan at ating sasahog na diyan. Ho, malakas pa ang apaw. Yan ho, mga kabayan. Wala nga naman. Nakakapagpansit tostado rin nga naman si Sir Boyet. Ito mga kabayan, aray sa sunod na luto ko ay talagang sasabihin ko sa inyo ay talagang perfecto na. Ayan. Pero at least ho, para masabi ko lang sa inyo itong akin nilutong itong ating version
ay napakasarap ho. Ayan, at nilagyan ng aking sinasabing caramel ho. Nasabi ko ngayon wala naman hong lasa at walang amoy. Hindi nyo halos malalasahan na kung ano yung pampadag-im na yung kulay. Pwede ko pa hong dagdagan yan, pero sabi ko nga ayaw ko naman totoong napaka itim. Ayan. Yan naman ho, kaya tinawag na tostado, edi iigayin ho natin yan ng igang-iga. Mga kabayan, at maligat ho ang pansit. Mga kabayan, hindi yung katulad nung pangkaraniwang pansit gisado nating natitimusan. Tatakluban at inaang-ang natin. Ayan ho, at ang steam niyang niluluto natin sa ating magic wok na pag tinatakluban ang nagpapalambot ng karikit sa ating Mickey. Ayan, oh, kita nyo baga ho, mga kabayan. Ay talaga namang ano, yan yung medyo pinadilim ko ng karikit o dinamihan ko ng karikit yung ano, caramel na ating inilalagay kaysa doon sa unang set na ginawa ko, dahil yan yung aking anak ay gusto ay walang hanghang, ay aring pa dalawang are, ay gusto naman ng mga barako ko din ay mahanghang, at gusto ko din yan. Kaya kita ninyo mga kabayan, kasarap niyan, tostado, pansit. Talagang subukan nyo rin yung gumawa at tingnan nyo lang kung paano niluluto. Ay di ganyan ho. Maganda ho yung magic wok ang ginagamit ng hindi ho toong magdidikit yan. Dahil pag ordinaryong kawali ho nakaw, ay di yung ilalim ay ano na totoong. Ayan, ayos na mga kabayan. Luto ng ating sweet and spicy pansit tostado ni Sir Boy. At ayan, na ilalagay na natin dyan sa ating mangkok na yan, Japanese dish na yan. Ayan mga kabayan, higa yung maihalin tulad yun sa tinatawag nating yakisoba. Ayan mga kabayan, parang ganyan huwag naaalala ko diyan sa ating tostado pansit. Pag pinigaan mo ng kalamansi yan at gusto mong gumawa rin ng sausawan, hiwalay, toyo, kalamansi at sili, ay pwede, panalong panalo. Kabayang Jan Jaime Hain, salamat sa iyong panunood. Kabayang Efren Mendoza, sa mga taga Manaus, Brazil, salamat sa iyong panunood. Yan, lalanta ka na, ating pinipigaan na yung kalamansing yan, ang kalamunding mundeng. Mga kabayan, ari ho yung aking unang ginawa ay ang ito, kaligat ho niyan. Talagang pag kinain mo ay maligat, tender yun ho. Talaga namang ayos, masarap, siyempre. At ari naman, ay duda ko yung mas gusto ko ari pa dalawa, dahil ari ho sweet and spicy, may tamis at may hanghang. Oh, ay panalo, ayan ho, kaya yun ho, sabi eh. Oh, panalo, mas gusto ko yun. Pero yung walang hanghang, ay di siyempre mas gusto ng aking baby girl at saka ni Commander. Ayan ho. Pero pareho silang masarap mga kabayan, ayon sa mga sinyas na aking ginagawang yaon. Naka mga kabayan, salamat po sa inyong panunood din eh. Sana hinagusto niya rin aking serye ng tostadong pansit. Ayan. Kabayang Evelyn Chua, na taga Nueva Ecija, Cabiao. Ayan ho, yan ang aking anak ho. Ay gustong gusto, tunay naman. Kabayan Jimmy Malaluan, salamat sa iyong panunood mga kabayan. Ayan, talaga ng mga kita nyo naman sa katawan, ang ebidensya. Ayan, yan ay palaki sa luto ni Sir Boy at mga kabayan. Narin yung aking padalawang anak na lalaki, si Roji Melo. Ayan mga kabayan, kita nyo ganun, parang kapugay. Ayan, kamukha ko din naman. Ay hindi, kamukha ni Commander. Salamat mga kabayan sa inyong panunood sa aking video ng aray. Yun yung mga hindi ko na-shoutout sa sunod. At yung aking yung mga komento, kung hindi ko man ma-reply agad, ay pasensya na ho. God bless mga kabayan. Salamat po.